Gesing na bahan. Dali na male late kana. Mamaya na nai. Konti pa inantok pa aku. Hende pa naman sa giru late. Ala siyete na. Gesing na. Anu. Ala siyete na talaga. Nagmama daling bimangon si Nena Mila sa kama tumakbo sa banayo para magsipelayo at maghilamos at naglinis ang katawan. Nagmadali siyang bimalik sa kwarto para magbihis, magimpaken ng libro at nagmamadaling bimabang hagdan at mintik ng matapilok. Mag-almusal kamina, anak. Naki. Mag-almusal pa ba ako? Malalate na ako sa klase. 6:20 pa lang, anak. Nagilat si Nena at dali-daling kinya ang cellphone na nakasaksak buong magdamag para tingnan ang oras sa screen. Tutuin ha, 6:20 pa lang. Sinigawa niya ang kanyang ina sa inis, na naman eh. Bakit niyo po ako ginising tapos sasabihin alas 7 na? Seryousong sabi ni Aling Rosa para bimangon ka. Hindi ko naman dapat gawin ayon, pero diba? Mente ka nang matapilok sa hagdan kanina dal akala mo late ka na. Para hindi ka na malit na lokuin sa sisinot bimangon ka ng kisa. Naki. 5 minuto lang ang layong school mila sa bahay, kaya mong gemising 6:07 pa naman ang pasok mo. Iwag ka nang magsalita diyan, kimain ka na. Nay naman kahit konting tulog hindi pwede. Belong ni Nena sa sarili. Pagkatapos mag-almusal, kinya ni Nena ang kanayang mantain beke sa haroy sa likod ng bahay. Nagbisikleta si Nena papunta sa school. 10 minuto ang layong bahay nila Mila sa school. Kahit na isa siyang mahaling na estudyante at paborito ng makahiro, sinasabing makakaibahan niya na medayo sa plada at mahirap lapitan si Nena. Pero hindi alam ng mga tao na sa likod ng kanayang malamig na panlabas na anayo, may mga sariling dahilan si Nena kung bakit siya laching imaywas sa mga tao. Ang nanay ni Nena ay may-aring isang malaking yivelry shop sa bayan. May kaya ang pamilya niya pero hindi ay nakpapasaya kay Nena. Sa kabaligtaran, lagi siyang may nararamdamang takot, galit at panghamba tungkol sa hinaharap. Mayroon siyang ate na si Leah na 16 na taon ang tanda sa kanaya. Hindi nakatapos ang high-school si Leah at ngayon sa edad na 30, wala pa rin siyang trabaho at imasa sa pamilya. Araw-araw nakikita ni Nena ang kanayang ate na nabibihay sa isang bihay na walang direksyon, walang layunin, walang motibasyon. Dahil dito hiniashan din mga kapitbahay at kamag-anak nila ang pamilya niya. Inisip nila na ang mga anak na baba ni Aling Rosa ay pasaway at walang silbi. Kahit na nagsisimikap si Leah araw-araw, napakalaking dinges niya kaya ipinapalakay na rin mga tao na genuine din si Nena. Nakikita niya ang pagkadismaya sa mga matang kanayang inatibang nababanggit si Leah at dahil doon mas nagiging determinado si Nena na hiwag mapinta sa kalagayan ng kanayang ate. Kahit na mahal niya ang kanayang ate, hindi niya matanggap ang parang pamimihay nito. Kaya naman, lagi siyang nagsisimikap sa pag-aral at sa mga aktibidad at hindi niya hinayaan ang sarili na magpabaya o magpakasawa sa mga bagay na walang kabilihan. Ayaw niyang maging katulad ni Leah, ayaw niyang maging pabigat sa kanayang pamilya. Kinamamihan ni Nena ang parang pamimihayang kanayang ate at itinitirang niya itong isang sirang salamin na hindi niya gustong tularan. Dahil sa mga presayar na ito naging malamig at sarado si Nena. Hindi siya basta-basta naktitiwala sa kahit sino at ayaw niyang may pimasok sa mundo niya. Sa loob lamang classroom, kapag nililitas niya ang mga mahirap na problema o sumasali sa mga extracurricular activities, doon lamang nakakahanap si Nena ng kasiyahan at katiparan. Pagkakita pa lang kay Nena sa klase, naktipon-tipon na ang mga babaeng laging nagtsitsismis tungkol sa kanaya, parang bahong-bah ang dala ni Nena ngayon. Bof! Parang bahon ha. Mayaman talaga ein. Nanay niya may aring yivelry shop Pero hindi ko gusto ihali niya. Ako rin siguro daw mayaman sila kaya wala akong nakikitang nakakasama niya sa school. Siguro naman inisip niya na mababa tayo sa kanaya. Nakakainis.
Sa se sinot na magkaroon akong pagkakataon, siguradong magtuturo ako sa kanayang leksyon. Wenha. Hintayin mo lang nena, malapit na ang kayabanghan mo. Pagpasok ni nena sa klase, narinig na niya ang kaisapan mila sa sulokong kwarto, kung saan laging naktitipon ang mga baba. Pinag-isapan na naman nila siya. Malinaw na naririnig ni nena ang bawat salita, pero sanay na siya dito. Tahimik siyang pumunta sa kanyang ipuan, inayos ang kanyang mga libro at nagsimilang maghanda para sa inang klase. Kahit na hindi siya naintindihan at pinag-isapan kanyang mga kaibigan, hindi niya hinayaan na mapektihan nito ang kanyang mga layunin at determinasyon. Alam niya na sa pamamagitan lamang patuloy na pagsisimikap makakatakas siya sa aninong kanyang ote at mapapatinayan niya ang kanyang sarili. Pagkatapos ng klase, imiwi agad si nena. Pagpasok niya sa bahay, nakaramdam siya ng pagkadismaya sa kanyang nakita. Nakaiha sila sa sofa sa sala, halo-haloang. Biyok at malabo ang mga mata dahil kakagising lang. Suot ang kanyang 5 damit pantilok at mahalong biyok, pakot ang muka at hindi moyos ang sarili, at walang bihay ang mga mata, lahat ng ito ay nakpapakitang isang bihay na walang pag-asa. Tiningnan ni nena ang kanyang ote nang may pagkadismaya at galit. Hindi niya maintindihan kung bakit tinanggap ng kanyang ote ang ganitong iring bihay, walang layunin, walang determinasyon. Kahit na nakikita niya ang ganitong eksena araw-araw, kinamimihan pa rin ni nena ito at hindi niya matanggap. Limangon sila nang makita si nena na imiwi mila sa school at tinawag siya, "Nena, masaya ba sa school ngayon?" Tiningnan ni nena ang kanyang ote nang may pagkalamang pero pinilit pa rin niyang sumagot, "Wala naman, normal lang." "Ganun ba? Gutom ka na ba? Magpalit ka na ang damit para kimain tanghalian. Naglito si nanay masarap na adobo ngayon. Kakagising mo lang ba?" Bakit?" Walang sinabi si nena. Sakang-saka na siya sa ganitong eksena ang kanyang ote. Hindi niya pinansin si Lia at dumiretso sa kanyang kwarto. Alam ni Lia na hindi gusto ni nena ang parang pamimihay niya, pero nairita pa rin siya sa ikali ni nena. Sa oras ng tanghalian, nakasabay sina nena at Lia na kimihang parang pirasong adobo. Naktilakan sila, walang gustong magpatalo. Simahaf si nena, "Akin ane, hindi ka naman gutom. Hindi naman sana ako makikipag-agawan, pero dahil sa ikali mo kaya ako nakipag-agawan." "Anong ikali? Alam mo ba na pagod ako sa pag-aral, may mga problema rin ako. Ikaw nga diyan sa bahay buong araw, mahigit 30 ka na wala ka pang asawa, tapos wala ka pang trabaho, hindi ka pa nakapag-aral ng maayos, imasa ka pa sa mga magulang natin. Alam mo ba kung bakit hindi ako nakapag-aral ng maayos?" Pinagpok ni Mang Yuse, ang tatay nina Nena at Lia, ang misa para magpalala, "Kimakan tayo, nag-away pa kayo, hindi na kayo kakan mamayang hobby. Lia, matanda ka na tapos nakikipag-agawan ka pa sa kapatid mo. Isang pirasong adobo pinag-agawan pa. Sumingit si Aling Rosa, "Para kayong mali. Nena, hindi ka dapat sumisagaw o nagsasalita sa kapatid mo ng ganyan. Lia, kung may problema kayo ni Nena, dapat linawin niyo, hiwag niyo na pagtalinan ang mga maliliit na bagay." Nasaktan at nalungkot si Lia sa mga salitang kanyang tatay. Kahit na may konting alif sa mga sinabing kanyang nanay, hindi pa rin siya nakaramdam ng ginawa. Samantala, galit pa rin si Nena dahil sa kawalan ng silbi ni Lia. Pagkatapos kimain, dumiretso si Nena sa kanyang kwarto. Nilinis ni Lia ang mesa, hinigasan ang mga plato, at bumalik sa kanyang silid. Tiningnan ni Aling Rosa si Lia na imalis at nakaramdam siya ang sakit sa puso dahil sa mahalong anayo nito. Dali-dali niyang pinalalahanan sa Mang Yuse dahil sa mga sinabi niya kanina, nag-away ang dalawa kanina, baka isipin ni Lia na kinakampihan mo si Nena. Nakita ko silang nag-away kaya hindi ko nakontrol ang sarili ko. Baka nakapagsalita akong hindi maganda. Sa susunod, hiwag ka ng ganuin. Alam natin dalawa kung ano ang pinagdaanan ni Lia, hindi na natin dapat dagdagan pa. Dapat natin siyang alagaan para mabihay siya ng normal.
Noem gaan na kerang taan, gestong magpake matay ni lia, ngayon lang siya naging stable simila nang limaki si nena. Inan mo ang buses mo baka marinig ni nena. Alam ko. Nag-aral si nena sa kwarto niya at malakas ang kanyang pinatitigtog. Halit pa rin si nena sa nangyari kanina sa mesa kasama si Lia. Sa kwarto ni Lia, nakaramdam siya ang kawalan at kalangkitan. Ayaw niyang makipaktalo kay nena pero hindi niya makontrol ang kanyang nararamdaman. Nagpapadama siya ang panghinayang sa nangyari at gusto niyang humawang isang bahay ipang moyos ang lahat. Sa hapinan, imipo ang dalawa at kimain pero walang nagsalita sa isa't isa. Biglang bimagat ang atmosfera sa bahay. Pagkatapos ng hapinan, nakaramdam ina si Lia kaya nagpasaya siyang makipagbati kay nena. Nakatayo sa harap ng pintong kwarto ni nena, may dala siyang ilang pirasong kriampif. Marahan siyang kimatok at timawag, nena, pwede ba akong pimasok? Nanuot sa nena ng pelikula para mag-aral ng Engles nang marinig niya ang buses ni Lia. Nakilat siya pero sumagot pa rin siya, sige, pasok ka. Sinibikan ni Lia na limakang mas mahana atmosfera. Ngimiti siya nang mahina kay nena, limapit sa mesa na inipuan ni nena, inilapak ang platong kriampif at sinabi, magdesert ka. Kimia at kimain sa nena, saan mo ito binili? Masarap ah. Ngimiti si Lia, pagkatapos kimain, paminta ako sa bakery. Masarap ba? Sa sasinot na gusto mo, bibili ilit ako. Kahit na hindi gusto ni nena ang paraan pamimihay na itinitirang niyang pagkabigo ni Lia, sa kay bitirang peso ni nena, mahal na mahal pa rin niya ang kanang ate. Binili mo ito para himinging tawadol inahaf mo ang adobo kanina, no? Timawa nang malakas si Lia at hinaplos ang ilo ni nena, kimain ka lang. Sa sasinot, hindi na ako. Mang ahaf. Di pa nakang kaya mong ahawan sa akin. Pagkatapos magsalita, naktawanan silang dalawa. Tila nawala na rin ang alitan. Kinabikasan, limabas si nena sa bahay na may mas mahandang pakiramdam. Sa oras ng masaya siyang naklalarong volleyball kasama ang kanyang kakaibigan. Sa kasamang palat, habang naklalaro siya, isang bola mila sa katabang court ang timama kay nena at dumiho ang kanyang ilong. Naktipon-tipon ang hataw para tingnan ang sitwasyon. Timayo si nena nang makisa. Sinabi niya sa lahat, okay lang ako, pero nang makita ni nena ang kanyang piting uniform na may mansang dugo, nagsimula siyang mawalan kontrol, pero para mapanatili ang kanyang imahe, nagpanghap pa rin siyang okay lang at sinabi, dumidiho na pala ilong ko. Sino ba ang simipang bola ng kanin kalakas? Pipenta ako sa chinek para kimihang hamot. Sabihin niyo kaiser na dimatang. Nakilat ang lahat sa pakikang kalmado ni nena. Sa oras na yaon timakbo ang lalaki na aksidenteng simipang bola. Natakot ang lalaki at limapit kay nena at nakalala ang mukha niya, Naki. Okay ka lang ba? Suray, nasipa ko ang bola kayay. Hindi pa natatapos ni nena pakinggan ang kanang sinasabi nang sa wakas ay naramdaman niya na nahilo siya. Sa isip niya, nang timama ang bola sa kanang mukha, dali-dali siyang tumayo kaya naging hindi stable ang kanang katawan. Maya-maya, nakita ni nena na malabo na ang kanang paningin at nawalan siyang malay. Natakot ang lahat. Natakot nang gusto ang lalaki na timamang bola sa mukha ni nena. Dali-dali niyang dinala si nena sa klinik. Nakalala ang school kaya dinala nila si nena sa hospital at tinawagan ang kanang pamilya. Kinabikasan, nagising si nena at nakita niya na nasa hospital siya. Nasa tabi niya ang kanang nanay at ang doktor. Bakit ako nandito? Hindi ba dumiho lang ilong ko? Nakalala ang mukha ni Aling Rosa, nandito ka na simula tanghali kahapon. Limapit ang doktor at sinabi, gising ka na pala. Naki, nawalan ka ang malay dahil kalang ka sa tulog. Ang bola sa mukha, sikat lang ein. Grade 8 ka pa lang, bakit kalang ka sa tulog? Hindi sumagot si nena. Tinignan siya ni Aling Rosa at nakalala pa rin ang mukha niya.
Nang imalis ang doktor, hinaplos niya ang ilo ni Nena at malimanay na naktanong, ano bang genawa mo nitong nakarang araw at kilang ka sa tulog? Nakalanlangan si Nena, Kasi malapit na po ang mate-contest kaya nakaraw ako. Iwag ka nang makpiat, alahan mo ang sarili mo baka mangyari ang masama. Lain ni Nena na manalo sa contest kaya stresset siya. Bata pa lang siya pero natatakot na siyang hindi siya makatatagumpay sa hinaharap. Takot siyang maging katulad ni Lia. Si Lia ang pinakapangit na imahe sa isip niya. Sa tanghali isang lalaki na naka-uniform school nila Nena ang pimasok sa kwarto niya. Nakilat si Nena. Akala niya pinadalang school. Mahaling si Nena sa school at akala niya na nakaalala sila sa kanya at dahil malapit na rin ang contest. Mila sa kama, sinabi ni Nena, pinadala ka ang school para bisitahin ako, no? Okay lang ako. Sa susunod na linggo pipinta pa rin ako sa contest. Sabihin mo an sa principal. Nakilat ang lalaki pero sumagot pa rin, ikaw ang school representative. Hindi ako pinadalang school. Sino ka, bakit ka nandito? Nakalanlangan ang lalaki. Tutwe kahapon, ako ang nakatama ng bola sa mukha mo. Bigla kang nawalan, malay kaya natakot ako. Dinala kita sa klinik at sa hospital. Maya-maya, dumating ang pamilya mo. Suray talaga. Babayaran ko lahat ng hospital bills. Lumapit si Aling Rosa at sinabi, hindi mo kasalanan. Kilang sa tulog si Nena. Sa kasong bola, sikat lang ein pero may kasalanan ka pa rin. Sinabi mo sa makilang mo at binayaran nila lahat. Dumating ka rito para himinging tawad kay Nena at may dala kang pakkain. Binayaran na. Ang bilis naman. Hindi niyo na kailangang gawin ein. Okay lang po. Dapat lang nandito na ako kaya pwede ba akong imipumina? Bikas iwi na rin si Nena. Pwede kayong makisap. Okay po. Ini po ang lalaki. Ikaw si Nena, no? Ako si Yamas, nasa sektyon aniya ako, ikaw ata nasa sektyon ayan. Okay ka na ba? Masakit kaya ein? Okay lang ako. Kaya ako nandito dahil kalang ako sa tulog. Pero dapat alahan mo ang sarili mo. Ikaw kaya ang school representative. Kapag nangyari sa ayo, sino na lang? Alam ko. Nakatahimikan. Nakita ni Yamas na tahimik si Nena kaya nakisip siyang pwede nilang pakisapan. Sa kabilang banda nairita si Nena. Ang daldal naman nito. Parang hindi makakaling ang hanasa aniya at parang makakilo pa. Baka may sabihin akong mali baka bigbihin niya ako. Kinabukasan imiwino si Nena. Pagdating niya, niyakap siya ni Lia at sinabi na naklito siyang pakkan para sa kanaya. Inalahan kita. Magpahinga kami na bago kimain. Kung pagod ka, dadalhin ko ang pakkan sa kwarto mo. Naramdaman ni Nena na nakakaya ang pagiging sweet ni Lia. Limayo si Nena kay Lia at timawa. Ayos lang. Ako. Lechem mina ako tapos magpapahinga. Kapag lito na, tawagan mo na lang ako. Okay, tawagan kita mamaya. Lumapit si Aling Rosa kay Lia at sinabi, hindi ka ba natutulog nitong nakarang araw? Namimitla ka. Sinibikan ko pero natatakot ako na may mangyari kay Nena. Sa totoo lang, sitis pala ang tunay na ina ni Lia. Noong 16 anyos pa lang siya at hindi pa ganong nakisip na buntis sitis kay Lia. Noong panahon yun, ang boyfriend niya, na ama rin ni Lia, ay walang awang tumanggi sa responsibilidad at iniwan silang mag-ina. Dahil sa labis na sakit at kawalan pag-asa, sitis ay nakaranas matinding depresyon, at ilang beses na gustong wakasan ang kanayang bihay kasama ang kanayang sanghol sa sinapipinan. Nang isilang si Lia, hindi lang sitis ang nahirapan sa pera at sa bigatang pagiging ina sa mirang edad, kundi pati na rin sa mahabang-habang walang tulog dahil sa yakang sanghol. Ang nakakadirong pesong yak ni Lia ay ilang beses na halos nakapagpabalif kay Tess.
Pakiramdam niya, hindi na niya kaya. Nang makitang kanang hamahalang sino aling rusa at Mang Yuan, ang kalahan kanilang anak, naktasasan silang ang pinansilia bilang kanilang anak, sa halit na apo. Imasa silang makababawas ito sa bigat na nararamdaman ni Tess at makakapamihay siya ng mas tahimik. Ang totoo, walang ibang nakalam maliban kina aling rusa, Mang Yuan at Tess. Noong nakatadalang tao si Tess, ang buong pamilayan kanang boyfriend ay lumipat sa ibang bansa dahil sa malaking problema, nakasakit ng maliba ang kanang ama at nakaproblema sa negosyo nila. Kinailangan niyang lisanan ang kanilang bayan para sakupin ang kanilang kalahan. Lahat ng komunikasyon kay Tess ay napito at ang masakit na katotohanan ito ay itinaho ang pamilya kay Leah sa loob ng maraming taon. Dahil din sa depresyon at pagbibikot sa sarili sa loob ng maraming taon, hindi pa rin kasal si Tess kahit na lampas 30 na siya. Wala siyang lakas ng loob para makbikas ng peso sa iba. Dahil din sa kanyang insecurities, wala siyang trabaho at hindi nakapag-aral ng maayos dahil sa depresyon. May mga pagkakataon ding sinisi ni Tess si Leah. Para sa kanya, si Leah ang dahilan kung bakit napinta sa madilim na landas ang kanyang kinabikasan. Nahinat ng kimama siya, alam niyang kasalanan niya rin dahil naking pabaya siya noong bata pa siya at naniwala sa kanyang taksol na boyfriend. Bago pa man siya naking hanap na responsable, itinirang ni Tess si Leah na parang tinay na kapatid, itinaho ang kanyang sakit at sinibikang kalimitan ang masakit na nakaraan. Nahinat nitong nakarang taon, ang kanayang likas na pakiking ina ay nagsimilang limakas. Minahal niya si Leah na parang tinay na anak, sabot na pinakmamastan itong limaki at inalakan siya sa bawat maliit na bahay. Sa tivang tinitik na niya si Leah, napipino ang pakmamahong isang ina ang kanayang peso at labas siyang nagsisisidal noon ay wala siyang kapasidad na makasama si Leah bilang kanayang ina. Bagamat ang pagmamahal at pag-alaga ni Tess kay Leah ay palaging sakana at malalim, ang kanayang popo bilang ina ay kailangang itago sa likod ng kanayang pagiging kapatid. Ang kanayang pag-alala at pag-ariga ay hindi naiba sa isang tinay na ina, kailangan lang niyang gawin ito sa ilalim ng ibang panghalan. Sa tivang titingnan niya si Leah, sumisikap ang kanayang dibdib dahil sa pagiging ina na nakatago. Nahinat alam niyang palagi siyang naroon para sa kanyang anak, kahit na kailangan niyang magsakripisay ang lahat. Bumaba si Leah para kimain at nakaramdam siyang kakaiba kay Tess. Mila kanina nakatitak lang si Tess sa kanya nang may imusang mahirap ipaliwanag. Dahil nailang si Leah, nagtanong siya, may problema ba ate? Kanina ka pa nakatingin sa akin. Nakimiti ng pilit si Tess at sumagot, wala naman Leah. Gusto lang kitang panwirin kimain kung nasa sarapan ko ba. Akat na sumagot si Leah, kinikilabitan ako sa ayo ate. Ano bang nangyayari sa ayo? Ang siya sa mumaksalita. Kinabikasan masaya si Leah nang pimasok sa eskwela. Pagpasok niya sa classroom, nakita niya si Daniel ay nakatamang bola sa mukha ni Tess noon. Nang makita nilang nakatayo si Daniel sa labas ng classroom, nakilat at nakbilanghan ang hababa, iyay si Daniel ba ay haling sa niya. Sino kaya ang hinanap niya? Nakpatilong si Daniel sa isa sa mga kaklase ni Leah para tawagan siya. Limapit ang kaklase niya kay Leah at sinabing, Leah, may nahanap sa ayo sa labas. Sige sandali lang. Paglabas ni Leah, nakilat siya nang makita si Daniel. Daniel, bakit mo ako hinahanap? Nabalitaan ko na bumalik ka na sa eskwela kaya binalan kitang almusal. Nakilat si Leah. Kayan pa man tinanghap niya ito. Salamat. Pero kung binili mo ito kasi nakukonsensaya ka pa rin sa nangyari noon, hindi na kailangan. Tanghapin mo na lang na pinatawad na kita. Hindi ako galit o nagtatampo sa ayo. Hindi ayon ang dahilan, sabi ni Daniel. Para saan to? Sabi mo kakatawanan mo ang eskwela sa mata contest. Ibig sabihin matalino ka. Itirang. Mo na lang nasul ko to. Sihol. Para saan? Mahina ako sa Filipino. Tiran mo ako. Ano?
Na bebalef kanaba. Kinata van ko ang eskwela sa mate contest, tapos papatiruan mo ako sa Filipino. Ang alam ko magaling ka sa lahat ng subjects. Hindi naman ako magaling sa lahat. Pero Filipino pasable naman pero hindi outstanding. Okay lang aan. Valedictorian ka. Sigiradong gaganda ang grades kuking makakasama kita. Hindi pa nakakasagot sila ng mahring ang bilo. Nachpalam si Daniel at Imalis. Nang makita ang makaklase nila ang makadola niyang pahkan, lalong limakas ang bilanghan. Pagkatapos ng klase, hinintay ni Daniel sila sa labas ng kate. Nang makita niyang limabas ito na may dalang mantain beke, nakilat siya at akat na naksalita, iyay nakpa beke ko papasok. Bakit ang mamahalan? Beke lang tuwe hiwag ka nang makpakambaba. Naklalaro ka rin bang sports? Basa sa beke mo naisip ko na bakay. Uwe naklalaro ako volleyball at badminton. Pero paminsan-minsan nakpa beke rin ako sa malapit. Talaga. Bof. Sanay sa pag-aaral at sports. Ideal student material. Timo Vasilia. Ngayon lang may naksabi sa kanaya nito. Sa tingin niya, hindi naman siguro masama kung tiruan niya si Daniel. Sinabi niya, kung gusto mong makpatiro, punta ka sa coffee shop na may library sa Dilong bayan sa linggo. Doon ako nag-aaral sa weekends. Talaga. Ibig sabihin, pumapayag ka na makpatiro ako sa iyo. Okay. Kita tayo sa weekend. Masaya silang imiwi. Nang makiwi sila, maganda ang kanayang muet. Kaya naman masigla siyang sumagot kay Tess, hindi tilating dati. Nandito ka na pala. Masaya ba sa eskwela? Ito ang madalas na sinasabi ni Tess sa kanaya kapag imiwi siya galing sa eskwela. Pero nitong hanakarang araw, hindi na madingas makang pahot sa Tess. Mila nang ma-ospital sila, sinimilan na ni Tess ang pag-alaga sa sarili. Ang kanayang maabang biyog ay hindi na gesot. Ngayon, maayos na itong nakasaklay at minsan ay nakatali po gamit ang isang kita na hairclip. Ang kanayang balat ay mas maliwanag at hindi na mapitla. Nakpalit na rin siya ang estilong pananamit at hindi na siya naksusot ng hamadingas na damit. Sa halip naksusot siya ang hasimpleng damit na maayos at presentable. Opo. Dahil ilang araw akong nakabsent dahil na ospital ako, mas masaya ako ngayong nakapasok ako. Makang inalagaan mo na ang sarili mo, no? Ngimiti sa Tess. Magbihis ka na at bumaba para kimain. Ang pagbabago ni Tess ay hindi lang sa kanayang itsira, kundi pati na rin sa kanayang peso. Matapos ma-ospital sila, napagtanto ni Tess na kailangan niyang maging mas malakas, hindi lang para alagaan sila, kundi para maging iwaran din sa kanaya. Naintindihan ni Tess na kung gusto niyang magkaroon magandang bihay sila, kailangan niyang magsimula sa kanayang sarili. Ang araw na nasa ospital sila ay nagbigay kay Tess ng panahon para pag-isipan ang kanayang bihay at ang kanayang tinay na papel sa bihay nila. Napagtanto niyang hindi siya maaring manatili sa nakaraan. Kailangan niyang bumangon at magbago para maging sandalan nila. Ang pagmamahal at likas na pagiging ina sa kanayang peso ang naktila kay Tess na alagaan ang kanayang sarili para mas maayos niyang malakan sila. Habang pinagmamasdan ni Tess sila na imakayat sa haktan, sinabi niya sa kanayang sarili na palagi siyang naroon para protektahan at mahalin sila kahit na kailangan niyang magsakripisayong marami. Siya ang magiging pinakamaysay na ina para kay Leah kahit na hindi pa alam ni Leah ang katotohanan. Dahil maganda ang muet ni Leah, biglang guminawa ang pakiramdam sa bahay. Napansin ni Aling Rosa na iba si Leah kaysa dati. Sa kanayang karanasan at pagmamahal bilang lola, napansin niya ang bawat maliit na pagbabago sa kanayang apo. Napansin niya na mas masigla si Leah, mas madalas na nagsasalita at tumatawa, at hindi na malungkot tulad ng dati. Sa tivang nakikita ni Aling Rosa si Leah na masayang nagkikwento tungkol sa kanayang makapag-aral, nagiging makinawa ang kanayang peso. Hindi rin maiwasan ni Tess na makilat at magsaya sa pagbabagong kanayang anak.
No panse nia no mas nachlalang ura se lia sa pahanda para sa kanang geklase, at hindi no siya stress at nach alala te laten dati. Isang araw pagkatapos ng klase ni Lia, biglang may limabas na lalaki na may matangkat na panghanghatawan galing sa isang kotse. Inihintay siya ang lalaki sa labas ng eskwela. Nang makita niya si Lia, biglang napinung imusan ang kanang mga mata. Lumapit siya kay Lia at bimati, ikaw po si Lia. Nakilat si Lia, nakinit sa mahotparan, kilala niyo po ako. Nakimiti ang lalaki at ipinakita kay Lia ang isang 5 litrato niya kasama sa test. Pagkatapos makita ni Lia, kinampirma niyang si Ate Tess na ito nuang estudyante po siya at ang lalaki sa larawan ay kamakong lalaki. Anak ko ni Tess, no? Kaibahan akong nanay mo. Timowa si Lia, ate ko po si Tess. Nanay ko po si Aling Rosa. 16 years old po ang tanda ni Ate Tess sa akin. Wala po siyang asawa. Ano po ang kailangan niyo? Natakilan ang lalaki. Pagkatapos niyang makisip ng sandali sumahot siya, ay nakamali ako. Paano makakaroon ng kalakang anak sa Tess? Kamukha si siya. Magkapatid po kami kaya magkamukha kami. Wen hapala. Gusto ko lang sana makita si Ate Tess mo noon. Nahilat si Lia. Nag-Europa lang siya kaya naniwala siya sa makasalitang lalaki. Ang lalaking ito ay ang tinay na ama ni Lia, ang lalaking nang Ivan kay Tess. Dahil dito sumahot si Lia, baka inisip mo na may asawa na si Ate kaya hindi ka nakparamdam. Iwag kang mag-alala, single pa rin si Ate Tess. Paano mo pala ako nahanap? Kapag gusto mo ang isang tao, gagawa kang paraan para mahanap siya. Napatawa si Lia. Hindi niya akalain na may gusto pala kay Ate Tess niya. Naalala niya na mukhang pagod si Tess ngayon at parang walang pakialam sa kanyang itsura. Pero may isang lalaking successful ang may gusto pala kay Tess. Hindi ko akalain na may gusto kay Ate Tess. Timowa ang lalaki, ako sa Mang Ariel. Ayan sana kitang kimain para makapagkwentuhan tayo. Matagal ko nang hindi nakikita si Tess at curious ako kung kamusta na siya. Sisilan sana kita para makiyo ang impormasyon tungkol kay Ate Tess, no? Ang galing mo naman mangala. Naktawanan ang dalawa. Pagkatapos ay pumunta si Lia at ang lalaki sa isang multiasop malapit sa eskwela. Nang tumahal, napagtanto ni Mang Ariel na maring hindi na niya kayang makapatuloy sa pagtatahong katotohanan kay Lia. Naisip niya na kahit nasaktan niya noon si Tess, may karapatan po rin si Lia na malaman ang tungkol sa kanyang tinay na pagkataon. Gusto ni Mang Ariel na magkaroon pagkakataon na makilala ang kanyang anak at dimawi sa kanyang pagkakamali noon. Pagkatapos ng lahat, sinabi ni Mang Ariel kay Lia na siya ang tinay niyang ama. Noong ina, hindi makapaniwala si Lia. Nakalit siya at nalito. Hindi niya alam kung ano ang dapat niyang maramdaman. Bakit hindi sinabi sa kanya ito ni Ate Tess? Bakit siya naklihim sa kanya? Sinabi ni Mang Ariel kay Lia ang buong kwento. Ipinaliwanag niya sa kanya kung ano ang nangyari noon at kung bakit siya imalas. Alam niyang mahirap itong tanggapin ni Lia pero imasa siyang mainawan siya nito. Sa kabilang kanyang halit at pagkalito, pinakinggan ni Lia sa Mang Ariel. Habang mas nakikinig siya sa kanya, mas nakita niya ang pagsisisi at sakit sa kanyang mata. Alam niyang mahal siya ni Mang Ariel at gusto niyang maging bahaging kanyang bihay. Sa huli, nagtasasayon si Lia na bagang pagkakataon sa Mang Ariel. Gusto niyang makilala siya at malaman kung ano ang kaya nilang maging bilang isang pamilya. Nahinat sinabi ni Mang Ariel na hindi po handa si Tess. Nagtasasayon silang iwag mina ipalam kay Tess tungkol sa kanilang pakisap. Gusto mina nilang maging komportable sa isa't isa bilang mag-ama bago nila sabihin kay Tess. Sa mga minut na araw, madalas na nakikita sina Mang Ariel at Lia. Nakwentuhan sila, naktawanan at nakilala ang isa't isa. Natiklasan ni Lia na maraming bahay silang paro ni Mang Ariel.
Pariu silang mailig sa misika sining at pakpabasa. Natitiwa si Lia na nakkaroon siyang isang ama. Nginit hindi nakalimutan ni Lia ang kay Otitis. Alam niyang nasaktan niya si Tes sa paglihim niya. Gusto ni Lia na maging tapat kay Tes, nginit natatakot siyang masaktan niya ito. Hanggang isang araw nagdesisyon si Lia na sabihin kay Tes ang katotohanan. Nang makita sina Lia at Tes, kinakabahan si Lia. Natatakot siya sa kung ano ang magiging reaksyon ni Tes. Pero alam niyang hindi niya ito maring itago kay Tes. Sinabi ni Lia kay Tes ang tungkol sa kanilang pag-isap ni Mang Ariel. Ipinaliwanag niya kay Tes kung bakit hindi niya sinabi sa kanya ang totoo. Pagkatapos marinig si Lia, hindi agad nakapagsalita si Tes. Gusto niyang makalit pero hindi niya makawa. Alam niyang hindi kasalanan ni Lia. Siya ang gumawang desisyon na itago ang katotohanan kay Lia. Sa huli nakalit pa rin si Tes. Sinabi niyang hindi niya kayang magtiwala kay Mang Ariel. Sinabi niyang hindi niya gustong makita si Mang Ariel. Iniyak si Lia. Nasasaktan siya na nasasaktan din ni Tes. Gusto lang niyang maging masaya silang lahat. Sa kabilang kanyang sakit, nagpasaya si Tes na magpatawad. Alam niyang ginawa niya ang isang matapang na bagay na sabihin sa kanya ang katotohanan. Sa huli nagdesisyon si Tes na bigyan pagkakataon sa Mang Ariel. Sinabi niyang gusto niya itong makilala at malaman kung magiging masaya silang lahat. Sa mga minut na araw nagsimilang makita sina Tes, Lia at Mang Ariel. Nagkwentuhan sila, nagtawanan at nakilala ang isa't isa. Natiklasan ni Tes na napakarami na palang nagbago kay Mang Ariel. Isa na siyang responsable at nagmamahal na lalaki. Sa huli sila ay nagkapatawaran at nakabiyong isang relasyon. Naging masaya sila na magkasama bilang isang pamilya. Sumandal si Ricardo sa ipuan at ipinikit ang mata, ang maalala ni Elena at ang limang araw ay biglang bumalik. Na parang isang mabahal na pelikula. Ang anak kong si Michael ang naisip niya at nakaramdam siyang pahirap. Ang sinabi ni Carmela kanina ay paulit-ulit na tumitinok sa kanyang isipan, mas matanda si Ate Elena sa kanyang 16 na taon, hindi naman siya nanay niya. Wala pa hang asawahin. Hindi makalimutan ni Ricardo ang inosente at dalisay na mukha ni Carmela nang sabihin niya ang hayaon. Hindi alam bata na siya ang tinay niyang ama, ang tong pinalampas ang napakaraming maalahang taon sa tabing kanyang anak. Nakaramdam si Ricardo ng matinding sakit sa puso. Alam ni Ricardo na maraming isinakripisay si Elena. Naalala niya ang hataon bago siya imalis ng kanilang bayan nang sinibikan siyang kausapin ni Elena tungkol sa kanyang pagbibintis. Hindi makalimutan ni Ricardo ang pinuang pag-alala at panghamba na mukha ni Elena nang hapong iyon na imilan. Sinabi nito sa kanya na nakdadala siya ang kanyang anak, ngunit hindi pa sapat ang kanyang pagiging responsable para harapin ang katotohanan. Dahil sa presyon kanyang pamilya, hindi niya alam ang kanyang gagawin. Sa halip na himanap ng paraan para malitas ang problema, pinili niya ang tahimik na imalis at iniwan si Elena na harapin ang lahat ng mag-isa. Pagkatapos imalis ni Ricardo, kinailangan harapin ni Elena ang lahat ng mag-isa. Ang kanyang pamilya, dahil sa takot sa kahiyan at sa pahirap na kakarapin ng isang sulong ina, ay pinilit siyang manahimik tungkol sa amang bata. Ang nanay ni Elena na si Aling Rosario ay nagdesisyon na palakihin si Carmela na parang sarili niyang anak sa halip na apo at si Elena ay naging ating sarili niyang anak. Kung isipin, noong panahong iyon pareho pa silang napakabata at inosente para kayanan ang pagsubok sa buhay. Pagkatapos niyang maayos ang lahat, nagdesisyon si Ricardo na bumalik para hanapin si Elena. Bago niya makilala si Carmela, nag-imbestiga rin siya ang ilang panghinaang bagay tungkol kay Elena at nalaman niya na si Carmela ang anak na iyon na walang piso niyang iniwan noon. Kahit alam niya na wala siyang karapatang magpakita sa kanya, nagtataka pa rin siya at nag-alala kung ano na ang lakay niyan ngayon. Si Elena at ang dinadala niyang anak noon ang pinakamalaking pagsisisi ni Ricardo sa loob ng mahabang panahon.
Hindi niya may wasang mag-isip tungkol kay Elena at sa kanilang anak. Lagi niyang tinatanong sa sarili kung ano na ang bihay ni Elena at ang kanilang anak samhatong wala siya. Bumalik si Ricardo dahil gusto niyang magkaroon pagkakataong makita muli si Elena at ang kanyang anak, kahit na isang beses lang sa kanyang bihay. Imasa siya na kahit sandali makangis siyang tawad at mabawi ang ilan sa mapagkalaki na tinis ni Elena at ang kanyang anak. Alam ni Ricardo na hindi niya mababago ang nakaraan, ngunit gusto niyang humawang isang bahay sa kasalakihan at sa hinaharap para mabawasan ang kanyang pagsisisi. Ngunit paano niya sila lalapitan ng hindi nagiging saning gulo sa kanilang kasalakihang bihay? Tanong ni Ricardo sa sarili. Ayaw niyang maging balisa o mapresira sina Elena at Carmela. Kailangan niyang imanap ang paraan para limapit sa kanila sa maingat at makalang na paraan. Nachte sa sound si Ricardo na hanap siyang paraan para makipag-ugnayan kay Elena, ngunit hindi agad ibibinayag ang lahat. Gagawa siyang isang makatwirang dahilan para makita muli ito. Mula doon, inti-inti niyang bibiyayin ang relasyon at alaman ang tungkol sa bihay ni Elena. Pinaandar ni Ricardo ang sasakan at imiwina pinung determinasyon at pag-asa. Alam niya na hindi magiging madali ang doon sa inahan, ngunit handa siyang harapin ang lahat ng pagsubok para mabawi kay Elena at kay Carmela. Imiwi si Carmela pagkatapos ng kanyang hindi inaasahang pakikipagkita kay Ricardo na pinung pag-isip tungkol sa mga kwentong ikiniwento ni Ricardo tungkol sa nakaraan ni Elena. Pagpasok niya sa bahay, nakita niya si Elena na nakahandang pagkain sa mesa. Sa mesa ay may mga simpleng pagkain tulad ng kanin, piniritong isda, sopas ng repolyo at piniritong halay. Nakimiti si Elena kay Carmela, nandito ka na pala. Makikas ka ng kamay at kimain na tayo. Tumango si Carmela, nakikas kohat ng kamay at imipo sa mesa. Habang kimakain, hindi niya maiwasang isipin ang sinabi ni Ricardo. Nachte sa sound siyang tananghan ang kanyang ate sa maingat na paraan para malaman ang tungkol sa nakaraan ni Elena. Nagsimula si Carmela sa kanyang karaniwang tono, ngunit may nakatahong pagtataka, Ate Elena, mahalang ka daw mag-aral dati. Tumango si Elena at nakimiti, o naman. Bakit mo bigla na lang tinanungan? Nagtataka lang ako. Siguro madami kang kaibigan dati. Patiloy na tanong ni Carmela, nakatitig kay Elena. Timahal si Elena sandali at sumagot, mayroon akong ilang malalapit na kaibigan, pero nakaiwa-hiwalay na kami at hindi na kami masyadong nakisap. Mayroon bang espesyal? Imian, mayroon bang nakakamusta ka? Dagdag na tanong ni Carmela, sinisibikang panatiling natural ang kanyang buses. Bahang simimangot si Elena pero pinanatili pa rin ang kanyang malimanay na buses, may ilan pero bakit ka nagtatanong kanayan? May problema ba? Wala naman. Gusto ko lang malaman ang tungkol sa iyong nakaraan. Napapansin ko kasi na bihira kang magkwento tungkol dito. Bumintong hininga si Elena, nakaramdam kantang pagkabalisa, tapos na ang nakaraan, Carmela. Ayoko nang balikan. Ang malaha ay ang kasalakihan at ang hinaharap. Hindi pa rin sumiko si Carmela. Nakpatiloy siya sa pagtatanong, pero hindi ka ba nakaramdam ang animang pagsisisi sa iyong nakaraan? Mayroon bang gusto mong makita muli? Nagsimilang minus si Elena, nakangtinsay nado ang kanyang buses, Carmela, bakit ka nagtatanong maraming bahayin ngayon? Anong problema? Ang nakaraan ko ay walang kinalaman sa kasalakihan mo. Iwag ka nang magtanong. Nakilat si Carmela sa reaksyon ni Elena. Hindi niya maintindihan kung bakit nakalit ang kanyang ate. Gusto ko lang malaman ang tungkol sa iyo, bakit ka nakakalit. Tumayo si Elena, tumingin ng diretso kay Carmela, hindi na niya napigilan ang kanyang sarili. Carmela, sinabi ko na iwag ka nang magtanong. Ayoko nang pag-isapan ang limang kwento, naintindihan mo ba? Aimiko si Carmela, nakaramdam ang kalangkitan at pagkabigo. Hindi niya akalain na ang pagtatanong tungkol sa nakaraan ni Elena ay magpapakainis sa kanyang ate. Bumilong si Carmela, pino ang pagsisisi, suray. Hindi ko alam na hindi ka komportable.
Nakita ni Elena no malengkot si Carmela kaya 5 bulan siya pero ayaw pa rin niyang makpaliwanag ukay lang. Ayaw ko lang alalahanin ang hanakaran. Sa milon ngayon hiwag mo nang itatanunghan ukay. Timango si Carmela at tahimik na nakpatiloy sa pakkain. Nakang tahimik ang kapaligiran sa hapinan, hindi na masaya tulad dati. Pakiramdam ni Carmela ay nasaktan niya ang kanayang ote, pero hindi pa rin niya maintindihan ang tinay na dahilan. Nachtesasaun siyang hanap siyang paraan para mas maintindihan ang nakaraan ni Elena, pero magiging mas maingat siya para hindi na niya miling malengkot ang kanayang ote. Sa wakas, nang matapos ang hapinan, tinilanghan ni Carmela si Elena na magligbit misa. Ayaw niyang maging tinsaynado ang kanilang pamilya kaya sinibikan niyang pasayan ang kanayang ote. Mainang sinabi ni Carmela, imasa na maintindihan ng kanayang ote ang kanayang katapatan, ote Elena, suray talaga kang nalangkot kita. Bimintong hininga si Elena at timinghan kay Carmela na may malambing na mata, hindi ako galit sa'yo, Carmela. May mabakay lang na ayaw kong alalahanin. Sana maintindihan mo ako. Timango si Carmela, nakaramdam ng kanting ginawa. Kahit hindi siya malinaw sa lahat ng bahay, alam niya na maraming pahirap na pinagdaanan si Ate Elena. Milon ngayon gagawin niya ang lahat para hindi na malengkot ang kanayang ate. Nang matapos ang lahat ng gawain sa bahay, pimasok si Elena sa kanayang kwarto, humiga sa kama, at nakaramdam ng pagod. Humiga siya ang ilang sandali, nakatingin sa kisama, naisip tungkol sa pag-isip nila kanina ni Carmela. Ang tanong ni Carmela ay paulit-ulit na tumitinok sa kanayang isipan, kaya hindi maiwasan ni Elena na magtaka, bakit nagtanong si Carmela ng maraming bagay tungkol sa aking nakaraan. Tanong ni Elena sa sarili. Nakaramdam siya ng pag-alala, natatakot na baka may nalalaman si Carmela. Naalala niya ang mata ni Carmela na pinuong pagtataka, ang biglang pag-alala nito sa nakaraan. Nakaramdam si Elena ng pagkabala, isang pakiramdam pagkabalisa ang simisibol sa kanayang puso. Sinisibikan palagi ni Elena na itago ang kanayang nakaraan, na protektahan si Carmela mula sa sakit at pagkabigo na kanayang pinagdaanan. Ayaw niyang malaman ni Carmela ang tungkol sa mga bagay na nakasakit sa kanaya, ang mga sakripisyo na kanayang pinagdaanan para palakihin si Carmela. Ang lahat ng pagsisikap ni Elena ay ipang matiyak na makakaroon si Carmela ng isang tahimik na bihay at hindi na kailangang maranasan ang mga masasamang bagay na kanayang pinagdaanan. Ngunit ngayon, ang mga tanong ni Carmela ay nakpabalik ng mga alala na gustong kalimitan ni Elena. Naalala niya ang mga pangharap, mga inaasahan, at mohang ang mga sakit na kanayang tinisnuan. Nakaramdam si Elena ng galit sa kanayang sarili dahil nawala siya sa kanayang sarili at nagalit kay Carmela. Alam niya na nakaalala lang si Carmela at gustong mas maintindihan ang kanayang ate, ngunit hindi sinasadya na nawakan nito ang mga sigat na hindi pa gumaling sa kanayang puso. Hindi maiwasan ni Elena na sisihin ang kanayang sarili dahil sa kanayang sobrang reaksyon dahil nalungkot at nabigo si Carmela. Bimintong hininga siya, nakaramdam ng pagod. Alam ni Elena na kailangan niyang maging malakas, hindi lang para sa kanayang sarili kundi para rin kay Carmela, ngunit kung minsan ang nakaraan ay masyadong masakit para harapin. Imaasa lang siya na maintindihan ni Carmela at hindi na niya patuloy na babalikan ang mahalimang kwento. Bago matilog nachtesasaun si Elena na. Magsusuray siya kay Carmela sa imaha. Gusto niyang malaman ang kanayang kapatid na mahal at mahal niya si Carmela at kahit gaano kasakit ang nakaraan, ang kasalikihan at hinaharap ni Carmela ang pinakamalaga sa kanaya. Ipinikit ni Elena ang kanayang mata, sinibikang imanap ng kanting kapayapaan sa kanayang pagtilog kahit na alam niya na ang mga alalahanin at mga tanong ay naruruan pa rin na nakpapahirap sa kanaya sa bawat panaginip. Ilang araw pagkatapos, palaging hinahanap ni Ricardo si Carmela pagkatapos ng kanayang klase. Sa ina, nakaramdam ng kanting kakaiba si Carmela nang bigla na lang may interesadong matandang lalaki sa kanaya. Pero sa pagtagal, nasanay na rin siya sa presensya ni Ricardo.
Tiwing pachkatapos en klase kadalasang nahientay si Ricardo kay Carmela sa labas ng eskwelahan at makasama silang paminta sa isang mugtia sop usam hasnakstand malapit sa eskwelahan. Napakarami nilang pinag-isapan mula sa pag-aaral ni Carmela hanggang sa limang kwento na ikinagwento ni Ricardo tungkol sa panahon ng kaniyang pag-aaral. Nakaramdam si Carmela na nagkaroon siya ng mas matandang kaibigan at masaya siya tungkol dito. Lachang nakikinig si Ricardo at ibinabahagi sa kanya ang karanasan sa bihay, makakawili-wiling kwento. Sa pagtagal, naging malapit sila sa isa't isa bilang magkaibigan, kahit na sa piso ni Ricardo ay lachang may isang sekreto na hindi niya masabi. Isang hapon pagkatapos ng klase, milang paminta si Carmela at Ricardo sa kanilang paboritong mugtia sop. Masayang nakikwento si Carmela tungkol sa kanyang pag-aaral noong araw, habang tahimik lang nakikinig si Ricardo. Paminsan-minsan, humingiti o tumatango si Ricardo. Tito Ricardo, magkwento ka pa tungkol sa pag-aaral noon ni Ate Elena. Nagtataka ako tungkol sa kanya noong bata pa siya. Ngimiti si Ricardo, nginit sa kanyang puso ay nakakanghalit ang makakomplikadong damdamin. Alam niya na niluluko niya si Carmela tungkol sa isang malakang katotohanan, nginit ayaw niyang palangkitin o saktan ang bata. Ang ate mong si Elena noon ay napakagaling at aktibo. Naalala ko na lagi siyang nanghina sa klase at sumasali sa maraming aktibidad. Napakabitinihang kaibigan. Hindi ko akalain na magaling pala si Ate Elena. Ngayon kasi makang lagi siyang pagod at malungkot. Siguro maraming hirap na pinagdaanan ang ate ko. Hindi naman palaging madali ang bihay. Pero naniniwala ako na malakas ang ate mong si Elena. Malalampasan niya ang lahat ng hirap. Alam mo ba, Tito? Nakikita ko na isa kang malapit na kaibigan ni Ate Elena. Dahil sa iyo, mas marami akong nalalaman tungkol sa ate ko, makabagay na hindi ko alam dati. Ngimiti si Ricardo pero lalong bimagat ang kanyang puso. Alam niya na hindi magtatagal ang ganitong relasyon ng walang pagsisiwalat ng katotohanan, ngunit hindi pa siya handang harapin iyon, hindi pa siya handang sirain ang mapayapang mundong kinabibihay ni Carmela. Ilang araw pagkatapos, milang nakita si Carmela at Marlon sa isang coffee shop library sa haling bahaging bayan para mag-aral. Pagkatapos nilang matapos ang kanilang taktang aralan, ikiniwento ni Carmela kay Marlon ang tungkol sa kanayang pakikipagkita kay Ricardo. Marlon, kamakailan ay nakikipagkita ako sa isang tito na nakanghalang Ricardo pagkatapos ng aking klase. Kaibigan siya ni Ate Elena at madalas niya akong ikinikwento tungkol kay Ate dati. Si Mamangot sa Marlon nakaramdam ang pagkabala nang marinig ang makakiwento ni Carmela. Carmela, sigurado ka bang kaibigan talaga ni Ate Elena ang si Tito Ricardo? Bakit bigla siyang nakpakita at nakpakitang interesayo? Pinakita niya sa akin ang halitrato kasama si Ate Elena noon. Maka naman siyang mabait at walang kahinay-nala. Pero Carmela, sa tingin ko dapat kang maging maingat. Maraming makakasong panluloko sa mga araw na ito. Maring makpanghap ang mga tao na kilala ka para lapitan ko at samantalain. Ayaw kong mapamak ko. Pero wala namang kinakawang masama sa akin si Tito Ricardo. Nakpapalibre lang siya sa akin mga merienda at nakkwento. Hindi mo maring haskan ang mga tao batay sa kanilang mga maliit na aksyon, lalo na kapag ang tao ay isang estrangero. Sa tingin ko dapat mong sabihin ito kay Ate Elena o sa iyong nanay. Mas alam nila kung paano harapin ito. Tama ka siguro. Magiging mas maingat ako pero ayaw kong masyadong mag-alala si Ate Elena. Gusto ko lang na maging ligtas ka. Kung may animang bagay na hindi pangkaraniwan, sabihin mo kaagad sa mga nakatatanda. Salamat, Marlon. Mag-ingat ako. Pagkatapos ng pag-aaral, imiwi si Carmela na may halong emosyon. Ang sinabi ni Marlon ang nakpalala sa kanya na pakisipan ang kanyang relasyon kay Ricardo. Kahit na makang mabait at tapat si Ricardo, natanto ni Carmela dahil sa babala ni Marlon na hindi siya maring magtiwala ng labis sa isang estrangero kahit na pamilyar ang estrangero sa nakaraan ni Ate Elena.
Nuang habang habang nakupo kasama sina Elena at Aling Rosario sa. Hapinan, hindi pa rin maiwasan ni Carmela ang kanyang mga iniisip. Nachte sa saun siyang magiging mas maingat siya at makmamasid na mabiti sa tivang nakikipagkita siya kay Ricardo para matiyak na hindi siya sinasamantala umapanhanap. Sa minut na mga araw nakikipagkita pa rin si Carmela kay Ricardo pagkatapos ng klase, nahinit naksimila na siyang limayo at hindi ibinabahagi ang masyadong personal na impormasyon. Napansin ni Ricardo ang pagpabahong ito nahinit hindi na siya nagtanong. Patiloy pa rin si Ricardo sa mga masasayang isapan at pagpabahing makaalala tungkol kay Elena. Alam ni Ricardo sa kanayang piso na kailangan niyang maging mapagpasan siya at himanap ng paraan para lapitan si Carmela sa isang ligtas at tapat na paraan para sa pagmamahal at responsibilidad ng isang ama na hindi niya masabi. Imasa siya na balang araw kapag handa na sina Carmela at Elena marinihang ibinayag ang katotohanan at harapin ang nakarang kanayang pinalampas. Isang hapon pagkatapos ng klase imiwi si Carmela ng mas moha kaysa sa karaniwan. Pagpasok niya sa bahay nakarinig siya ng mga isapan mila sa sala. Kahit na alam niyang hindi mahanda ang makinig ng palihim, hindi niya maiwasang himintudol sa tinsaynado at maiwahang tuno ni Aling Rosario at Mang Yen, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Ang pagtatahong mga bahay magpakailanman ay hindi isang mahandang paraan. Malalaman ni Carmela ang katotohanan. Sabi ni Aling Rosario. Bemintong hininga si Mang Yen at sumagot pero isipin mo. Kung malalaman ni Carmela na ang tinay niyang ina ay si Elena, ano ang mangyayari sa kanaya? Isinakripisayo ni Elena ang kanayang buong kabataan para protektahan siya. Gusto lang namin na maging mahanda ang kalagayan niya. Natagalan si Carmela nakaramdam mabilis na pagtibok ang kanayang piso. Hindi siya makapaniwala sa kanayang narinig. Ina ni Carmela si Elena. Imposible. Hindi napigilan ang kanayang emosyon, sumagot si Carmela sa kwarto na may namimila ang mga mata, haralhal ang buses, nanay. Tatay. Anong sinasabi niyo? Ano ang tungkol kay Ate Elena na tinay na ina ko? Natagalan sina Aling Rosario at Mang Yen tumayo kahat sa Mang Yen, Carmela, sino ang nagsabi sa iyo niyan? Hindi na napigilan ni Carmela ang sarili. Simahaf siya, narinig ko ang lahat. Bakit niyo tinago sa akin? Bakit hindi niyo sinabi sa akin ang katotohanan? Kayo ay makasinungaling. Sinibikan ni Aling Rosario na panatiling kalmado ang sarili. Limapit siya kay Carmela, pakinggan mo mina ang paliwanag ng nanay. Gusto lang namin protektahan ko at si Elena. Ayaw namin na mahtisa ka dahil sa tsismis ng katawe. Nahinit ayaw nang makinig pa si Carmela. Pakiramdam niya ay traidor na siya ang hatang pinakamamahal niya. Hindi. Ayoko nang marinig pa. Hindi na ako maaaring manatili dito. Sinabi ni Carmela at tumakbo palabas ng bahay imayak ng labas. Kakarating lang ni Elena sa pintuan. Nang makita niyang tumatakbo palabas si Carmela, kahat niyang tinanong, anong nangyari? Nakatanghanan sina Aling Rosario at Mang Yen hindi nila alam kung anong sasabihin. Sa hili, bemintong hininga si Aling Rosario, alam na ni Carmela ang katotohanan. Nakilat siya kaya tumakbo siya. Hanapin mo siya, Elena. Palang sinabi si Elena. Tumalikot lang siya at tumakbo para hanapin ang kanayang anak. Pinuang imusan ang kanayang piso. Nakalala at nasasaktan siya. Hindi niya alam kung saan pipinta si Carmela. Alam lang niya na dapat niyang hanapin ang kanayang anak bago may mangyaring masama. Tumakbo si Carmela nang hindi alam kung saan pipinta. Pakiramdam niya ay bimaksak ang buong mundo sa kanayang harapan. Ang alala at imahe tungkol kay Elena at sa kanayang pamilya ay biglang naging mahilo. Kailangan niya ang panahon para tanggapin ang katotohanan para maintindihan kung bakit tinatago sa kanayang lahat. Himinto siya sa isang maliit na park malapit sa kanayang bahay. Imipo siya sa isang bangko at imiyak ng malakas.
Penuang ibaat ibang imusan ang peso ni Carmela sakit at pakiramdam pachtataksel. Hindi niya alam ang kanyang gagawin. Alam lang niya na kailangan niyang imalis sa lugar na ito kung saan lahat ng bahay ay nagkakasinungalingan at masakit. Samantala, hinanap ni Elena si Carmela sa lahat ng dako na tumatawag sa kanyang anak ng walang pag-asa. Alam niya na ito ang pinakamahirap na oras sa kanyang bihay. Dapat niyang harapin ang nangyari sa nakaraan. Alam ni Elena na dapat niyang malampasan ito kahit gaano kahirap. Desidido si Elena na hanapin si Carmela at gawin ang lahat para aliwin at ipaliwanag sa kanyang anak. Nabinayag na ang katotohanan at ngayon imasa lang siya na maintindihan ni Carmela at mapapatawad ang lahat ng kanyang ginawa. Ginawa niya ang ito para sa pagmamahal at pagprotekta sa kanyang anak. Limipas ang hapon ginit wala pa ring bakas si Carmela. Nang gemabi, lalo pang tumindi ang pag-alala ni Aling Rosario at mangyan imiwi si Elena pagod at nalilito. Hindi niya alam kung anong susunod na gagawin. Hinawakan ni Aling Rosario ang kamay ni Elena nang hinag ang buses, kailangan nating magsumbong sa pilis. Hindi maring nasa labas si Carmela sa gabi. Tumango si Elena na ginit ayaw pa rin niyang sumiko sa pakasang mahanap si Carmela bago himinging tulong sa iba. Muli siyang imalis ng bahay at nakpatiloy sa paghanap sa kanyang anak. Sa kasalikihan, naklakat-lakat si Carmela sa madidilim na lansangan, litong-lito ang isip sa mga tanong na walang kasakitan. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Alam lang niya na kailangan niyang espasyo para makisip. Nang makarating siya malapit sa isang maliit na coffee shop, himinto si Carmela, nakaramdam pagod at gutom. Sa pagkakataong yun, nakatong dumadaan si Ricardo at napansin niya si Carmela. Himinto siya, limabas ang kanyang sasakyan at limapit sa kanya. Carmela, anong ginagawa mo ditong ganitong oras? Tanong ni Ricardo penuong pag-alala. Tumingin sa Carmela at nakita si Ricardo. Agad siyang nakaramdam ng konting kaligtasan nang makita ang isang taong kilala niya. Ako hindi ko alam kung saan ako pupunta. Sabi niya, haralhal ang buses. Marahang ipinatong ni Ricardo ang kanyang kamay sa balikat ni Cristina, sakay na ihatid kita pauwi. Iniling si Cristina, tumilo ang haliha, ayaw kong imiwi. Lahat ay kasinungalingan. Hindi ko na alam kung sino ang paniniwalaan. Tiningnan ni Ricardo si Cristina na pinuong pag-alala at awa ang kanyang puso. Alam niya na ito ang pagkakataon niya para alahan at tilinghan ito, kaya para alaman kung ano ang problemang kinakarap ni Cristina. Pwede mo bang ikwento sa akin kung ano ang nangyari? Panhakuku, hindi kita pipiliting imiwi kung ayaw mo. Tiningnan ni Cristina ang mata ni Ricardo, nakaramdam ang katapatan at tiwala. Bumintong hininga siya at saka nagsimilang magkwentong lahat, mila nang marinig niya ang pag-isip ni Aling Rosa at Genuing Danilo. Hindi ko akalain na si Ate Elena pala ang tinay kong ina. Itinaho ni na mama at lola sa akin ito sa loob maraming taon. Pakiramdam ko ay pinagtaksilan ako. Sabi ni Cristina, tumitilo ang haliha sa kanyang pisngi. Nang marinig ni Ricardo ang kwento ni Cristina, sumikip ang dibdib niya. Alam niya na siya ang dahilan ng isang bahaging kwentong ito, ngunit hindi niya kayang sabihin ang totoo. Ang tanging alam niya ay aliwin si Cristina, anak, minsan humahaba ang nakakatatandang mga bahay na sa tingin nila ay pinakamabiti para sa kanilang mga anak, kahit na minsan ang paraan ng kanilang paghawa ay nakakasakit sa atin. Naniniwala akong mahal kang iyong ina at ni Elena. Tumingala si Cristina kay Ricardo bahaging human ang kanyang pakiramdam. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko ngayon. Ayaw kong imiwi kahit ngayon lang. Inaisip ko na niluluko akong lahat at si Ate Elena. Tumango si Ricardo, naintindihan ko. Ngunit mahirap din para sa akin na gawin ang animang bahay ipang matilinghan kang makatakas dito. Kung gusto mo, maaari kang pumunta sa bahay ko para magpahingang konti, makisip ng malinaw at pagkatapos ay magdesisyon. Hindi kita pipiliting gawin ang animang bahay.
Nagisip si Christina ang ilang sandali at saka tumango, salamat po pero gusto ko minang mapakisa. Ikinakalang ni Ricardo ang desisyon ni Christina, sige pero mananatili ako malapit ito. Kung may kailangan ko, tawagan mo lang ako. Naupong mili si Christina sa coffee shop maski matapos ang pakikipag-isap kay Ricardo. Marami po ring alitan sa kanayang peso, ngunit kahit papano ay alam niya na hindi siya libos na nag-isa. Limitaw si Ricardo sa tamang panahon nakdala sa kanayang kanting pag-asa sa kanayang pagkadismaya. Patiloy na hinanap ni Elena si Christina sa makalansangan na pinung pag-alala at pagkadismaya ang kanayang peso. Hindi niya pwedeng mawala mili ang kanayang anak. Nang papalapit siya sa isang maliit na coffee shop, nakita niya si Christina na nakupo kasama ang isang lalaki. Similay ang kanting pag-asa sa kanayang mata. Ngunit nang lumapit siya, nakilala niya na ang lalaki ay si Ricardo. Hindi na napigilan ni Elena ang kanayang emosyon. Mabilis siyang naglakad papalapit sa kanila. Christina, nandito ka lang pala. Sobra akong nakalala. Sambit ni Elena nang hangilit ang mukha. Nakatayo doon si Elena na pinung makalong emosyon ang kanayang peso. Hindi siya makapaniwala sa nakikita niya, hindi makapaniwala na si Ricardo, ang lalaking minahal niya noon, na ibinigay niya ang kanayang peso, ay nakatayo dito, hawak ang kamay ni Christina. Ang panginang, halit at puwet ay nakimapaf sa peso ni Elena. Ang kaimuang nakaroon ay bimangon sa isip ni Elena, ang kamahanda at masakit na alala ay nakalo. Nalala niya ang kapanghaku, pangharap at planong mayroon sila, ngunit ngayon ang lahat ngayon ay tila isang ilusan lamang. Ricardo. Tinawag ni Elena ang kanayang panghalan ng malamang, ngunit nang hinagparan ang kanayang buses, hindi may taho ang sakit. Anong ginagawa mo dito? Bakit mo kasama si Christina? Nakilat si Ricardo nang makita si Elena, nakilihan siya kung paano harapin si Elena. Baka man maraming beses niyang naisip ang eksenang milang pakikita nila, hindi niya inasahan na makita siya sa ganitong sitwasyon. Gusto niyang makpaliwanag, gusto niyang himinging tawad, ngunit ang lahat ay nangyari nang napakabilis kaya hindi siya nakapag-react. Si Elena ang babaeng minahal niya noon, ang babaeng hindi niya malilimitan, ngunit ngayon ang lahat ay nakbago. Bimika ang bibig ni Ricardo, ngunit tila nasakal ang kanayang lalaminan. Hindi niya alam kung saan magsisimula. Elena, ayaw kong makasakit ng kahit sino. Gusto ko lang talanghan si Christina sa panahong kailangan niya ang kasamay. Ngunit hindi nakinig si Elena. Nararamdaman niya lamang ang sakit at pasakit na kimakalat sa kanayang peso. Himagpat ang hawak niya sa kanayang kamay, mas lalo siyang lumibok sa dagat ng halit at puwet. Elena. Sahaw ni Ricardo. Simahaf si Elena, bigat sa emosyon, talanghan saan. Ano ang may tutulong mo? Nasaan ka nang makisa kung pinalaki ang anak ko? Nang naktis akong napakaraming pahirap. Sa tingin mo ba, sa pamamagitan lamang paglitaw mo ay malilitas mo na ang lahat? Nang marinig ni Christina ang kasalita ni Elena, natakilan siya nang mapagtanto niya na si Ricardo ang kanayang tinay na ama. Mahilo ang emosyon sa piso ni Christina. Pakiramdam niya ay humiyo na naman ang lahat. Hindi na nakayanan pa ni Christina. Timayo siya, tumitilo ang haliha sa kanayang pisngi, tama na kayong dalawa. Hindi ko na kayang makinig pa. Timahimik sina Elena at Ricardo at tinangan si Christina na may pag-alala at panghihinayang. Timalikot si Christina at timakbo palayo, iniwan sina Elena at Ricardo na tulala at nasasaktan. Sinibikan ni Elena na tawagan si Christina, Christina, hiwag kang imalis. Patawarin mo ako. Ngunit nakalayo na si Christina, nakninangding ang haliha sa ilaf sa kalsada. Napaliut si Elena, nasasaktan na tinatanaw ang pahirang kapatid niyang boba na anak niya Paula. Limapit si Ricardo nang hanhinag ang buses, Elena tutua akong himihinging tawad. Ayaw ko na mangyari ang lahat ng ito. Hindi nagsalita si Elena, imiyak lamang siya.
Ngayon alam na nilang dalawa na kailangan nilang hanapin mili si Christina bago pa mahili ang lahat. Timayo sila, walang ibang inisip kundi ang makasama nilang mahanap kay Christina. Timakbo si Christina na pinuong kalitihan at pag-alala ang kanayang peso. Hindi alam ni Christina kung saan pipinta, ang tanging alam niya ay kailangan niyang makatakas sa lahat. Mabilis na tumitibok ang kanayang peso, ngunit wala ang excitement, tanging pagkadismaya at takot na lamang. Pakiramdam niya ay nalilinot siya sa isang bahayo, limabo ang lahat sa kanayang paligid. Tumitilo ang liya sa kanayang pisngi, ngunit hindi mapigilan ni Christina, hindi niya makontrol ang kanayang mga emosyon. Hindi maisip ni Christina na niluluko siya ang kanayang pamilya, pati ang bahong kakilala ay niluluko rin siya, lumalapit siya na may layanan. Bakit ganito? Bakit si Ate Elena ang kanayang ina? At ang lalaking nakanghalang Ricardo na lumapit sa kanaya kamakailan ay ang kanayang ama. Hindi niya agad matanggap. Naiha si Christina, nakaramdam pagod sa katawan at isipan. Wala na siyang lakas para makapatiloy sa pagtakas o makisip tungkol sa nangyari. Tuminta siya sa palarian na malapit ng magsara. Nang magsara ang palarian, nakatago si Christina sa isang sulok para hindi siya makita at saka naiha. Pagsapit ng imaha, nakitang gwardiya na nakpapatrolya sa kalsada ang kakaibang anino na nakaiha sa ilalim bubong palarian. Agad lumapit ang gwardiya, bata, gemising ka. Nakilat si Christina at nakisang mila sa kanayang pagtilog. Nanlabo ang kanayang mata at tiningnan ang gwardiya, nakaramdam ginaf. Imaha na ba? Timango ang gwardiya, nakatitig kay Christina, hindi kapwering matilog dito. Nachlayas ko ba? Ang batan ngayon. Timinghan si Christina sa paligid, nanlalabo pa rin ang kanayang mata. Nakaramdam siya ang pagtataka at pagkalito. Tumingala si Christina sa gwardiya, malamang ngunit pinuong takot ang kanayang mata. Hindi niya alam kung ano ang gagawin, pakiramdam niya ay nalilihap siya sa isang bangungot. Tinanong siya ang seguridad at saka tinawagan ang kanayang pamilya. Nang matanggap nila Aling Rosa, Genuing Danilo at Elena ang tawag mila sa seguridad, tiwang-tiwa sila. Nagmadali silang lumabas para sundayin si Christina. Biyong gabi silang hindi nakatilog dahil hindi imiwi si Christina. Walang nagsalita sa doon. Nadama nina Aling Rosa at Genuing Danilo na mabilis na tumitibok ang kanilang peso, samantalang hindi mapigilan ni Elena ang kanayang emosyon. Nang makarating sila, natigilan sila sa kanilang nakita. Nakatayo si Christina sa labas ng pinto, nakalala at nakatitig sa mga tao. Walang sinabi sina Aling Rosa at Elena, niyakap lamang nila si Christina na para bang gustong protektahan at alivin sa animang sitwasyon. Daan-daan nilang iniwi si Christina, pinuong pag-asa at pag-alala ang kanilang mata. Hindi naklakas loob na tumingin si Christina, pakiramdam niya ay nalilinot siya sa dagat ng emosyon. Tumitingin lamang siya sa lipa na para bang gustong takasan ang lahat, ngunit hindi rin niya kayang takasan ang katotohanan. Sa hilang hakbang, pimasok si Christina sa bahay na tinatawag niyang kanayang tahanan. Tila bimahat ang hangin sa loob ng bahay, ang bawat silid ay pinuong katahimikan at tensyon. Sinisendan pa rin siya ang tatlo, hindi maitaho ang kanilang pag-alala at pag-asa. Pakiramdam ni Christina ay nakapaligid sa kanaya ang buong espasyo na nakpaparamdam sa kanayang pagkabalisa at pagiging kontrolado. Naupo silang lahat, nagsalita si Aling Rosa, kami ay nakakamali sa panluluko namin sa yayo ang matahol. Mas kalmado na si Christina, sumagot siya, bakit niyo ako niloko? Bakit? Timinghan si Aling Rosa sa malalalim na mata ni Christina, nagsimilang ikwento ang masaklap na bihay ni Elena. Anak, pakinggan mo ang ikikwento ko tungkol kay Elena, tungkol sa mga pinagdaanan niya. Ang similang sinabi ni Aling Rosa ay naglalaman pagdirisa at bigat. Genuing Danilo. Naupo sa tabi ni Aling Rosa at mahinaong hinawakan ang kanayang kamay. Para gumaan ang kanayang loob. Ang iyong ina ay isa lamang bata noon, 16 taong halang pa lamang, nang harap tungkol sa kanayang hinarap.
Nateklasania na sia ay bentes, habang ang amang bata ay tumangsa sa kanaya at imalis at hindi na nakpakita. Dahil sa pagkabigla sa makakahanapan, ang iyong ina ay nakakaroon ng depresyon. Ang biyahe iyong ina noong panahon iyon ay lebang masakit at mapangbasak. Kinailangan niyang iminto sa pagkoro at maksalang anak. Noong isa siyang tong mayayain, hindi naklakas loob na makihalibilo. Pakang hani Kristina ang bawat salita. Nadama ang antas ng paktirisa at imusayon na naranasan ni Elena. Ang kinikiwento ni Aling